Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, magpulitas na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM.
your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon... life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Yes, hello! Maya pagat panapon po kaya kayo ngan. Welcome to Pamilyang Kapampangan here at 99.9 FM Radyo Guagua. Tulong-tulong po tayo! Yes, it's Sunday again and good afternoon to the whole municipality of Guagua and to our friends, of course, in the whole world. Yeah, and I saw my friend Advocate Bakhtiar Gangro there in Pakistan. Hello, Advocate Bakhtiar Gangro. Welcome to our radio program, Pamilyang Kapampangan, or it's the Kapampangan family because our language is Kapampangan. Okay, so you're a part here every Sunday now. So welcome, Advocate Bakhtiar Gangro from Pakistan. And hello also sa ating mga kababayan, din kaya katamong kabalan. Yan, po. Wow, mag-greet no po kaya katamo rin, kaya katamo kapamilyang Kapampangan. Po, kasi po tintan GC. Yes, si Ludwig Sunglao, ayan, no, nag-greet na siya, unang-una sa atin. Sabi po niya, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua. I love you, Radyo Guagua. And nag-request po siya ng song, Itak-tak Mo. Wow naman, no? And hello po to Sir Aldwin and hello Kuya Jayan with lots of hearts and kisses. Thank you so much Ludwig Sunglao. Number 1 tayong song pepabili keng number 1 ing itak-tak mo ne? So just wait later. Okay, and also to Ma'am Susan Ginto Serrano, pedalayo pang picture, galing naman ne po. So thank you so much ne. Dakal-dakal pong salamat ka rin kaya kayong pamagpatnube kaya katamong programa. No karinyeng ka na akong pamamaninto ng korening yan. Yehey! Yes, no? Alright. Okay, thank you so much, Ma'am Susan Ginto Serrano. Hello and good afternoon, sabi po niya to our beautiful Ma'am DJ Ning. Wow naman, no? And si Ma'am Bet Sunglao. Yehey! Yan, no? Si Ma'am Bet Sunglao, no? Good afternoon, Ma'am Ning. Happy to see you again. Yes, Ma'am Beth, thank you so much, no? Yan, okay. So, thank you, Advocate Bakhtiar Gangro, for always watching my program. And sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano, level up na ako, Ma'am. DJ, TV na. Nakaroke. Wow naman, umuunlad. No? Umuunlad ang buhay natin. Yehey! Yes, no? Alright, wow, Dwayne Parico, pa-shout out, Ma'am, sabi niya. Yes, Dwayne Parico, hello! From grade 10, section Po. Yan, no? Kay Edgar Allan Poe. Okay. And of course, hello sa ating mga kaklase dyan. Sina Kathleen. Yan, sina Kathleen, sina Ronel, sino pa ba? Si San Rocky Boy, no? Si Ken, si Jeremy, si Jaren. Yan, di ko nakakalimutan si Jaren. Baka magtampo na naman siya sa atin, no? Si Tricia.
sina Sander, sino pa ba yung ating sina Aaron nga ba? No, si Ivan, yan, si Ivan. Sino pa ba? Pakikay mo na lang, Dwayne, no? Pakisulat nga yung mga pangalan nila dito sa ating chat box. And from Pastor June Gaviola, pag-greet, no? Pag-greet daw yung mga GNC Section C, Class 1983, no? Sina Resi Giao, Ruby Garcia, Larry Fernando, kaklase na pala yung Dr. Larry, ne? Amelia Yap, Armin Kapati, Cecil Sarmiento Morales, Yvette Mendoza, and Iris Morales. Yan, no? So, again, let's greet the GNC Section C, Class 1983. Yan, sina Resi Giao, Ruby Garcia, Larry Fernando, si Dr. Larry to, si Amelia Yap, Armin Kapati, Cecil Sarmiento Morales, Yvette Mendoza Lano, and Iris Morales siguro to. Thank you so much, Pastor June, sa iyong panonood ngayong hapon na to. And, wow, watsune ka no'y Apong Marianong Garapon. Yes, no? Yan, si Apong Marianong Garapon. Maya pa ka orasan ngan kaya kayo po lalo na ing Ma'am Ning Manalo Gaviola. Wa. Malaguya pa kenggat panapon noy ni Abang Manalbe ko mag-shot ko at video call kay pare kong Francing. Yan, si Francis Utulo. Yan, dakal salamat sa Raleigh. Maya pa bengi ken King America at nang denganggang kaya katamong kabalen, ne? Denganggang kapampangan King America, maya pa bengi po kaya kayungan. Paki-share tayo po yung program tamo sa Raleigh, karing kaya katamong kalaguran. Bangka nita Manalbela naman natigrit talak yan yung pamilyang kapampangan. Okay? And yan na nga, speaking of sharing, paki-share po natin ang ating program para i-greet po natin yung ating mga relatives and friends in abroad, yan. And even in the Philippines. Ano yan? Pa-promote ka ng Pastor June Gaviola. March 24 Forum via Zoom, 7 p.m. GFM. Yan, ang Global Filipino Movement. The effect of SOGI bills to the OFWs working in Arab nations. Yan, Okay, so pwede tayong ikayan, Pastor June, kaya katamon gising pamilyang kapampangan, ni send me ing link po tabisa lang makyabe rin kaya katamong kapamilya, rin kaya katamong friends and relatives kaya pamilyang kapampangan po tabisa lang makyabe kayong forum mayan. So that is March 24 via Zoom, 7 p.m. Global Filipino Movement. The effect of SOGI bills to the OFWs working in Arab nation. Okay, so yan po ang paalala po ni Pastor June Gaviola sa atin. Wow, si Kian, si Alina or Aliana, Reynalyn, Catherine, Heidi, yan po ma'am. Alright, so Dwayne Parica, greetings no sa mga 10 po, kinakiyan si Alina, Reynalyn, Catherine, Heidi. Yan, galing kay Dwayne Parico. Pa-shout out ka ring Bats 1974 High School GNC. Yes, galing kay Sir Rolly Sangko. Yan, mga Bats 1974 High School in GNC. Shout out po galing kay Sir Rolly Sangko from America. Rin kay katamo pong kabalen ka rin kay abroad. And shout out to the Poging Bembe, Liam Caleb. Happy birthday! Wow! Yan. Happy birthday, Liam Caleb. Wow, no? 1 year ne, pen kabilis ne. We love you so much, sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano, no? Sa kanyang kaisa-isa ba o marami na? No, yung anak ni Noe, yan. Alright, at nepong neng kapogi, at neng kakyuti Liam Caleb Bembita mo na yung pamilyang Kapampangan. Yan, happy birthday to you, Liam Caleb. Alright. And wow, from Singapore, Marie G. Centeno is watching. Hello, mate.
Maya pagat panapon keka, ne, no karing kaman keti yato. Tsuka Pilipinas at tsuka Singapore or Hong Kong, no karing kaman, ne, maya pagat panapon keka yuan po karing kekang dalagang anak. Yan, alright, that is Marie G. Centeno. Wow, share dan, sabi ni Sir Rolly Songko, ne. Sana liwa mo yung pamilyang Kapampangan, Sir Rolly, nga luluban na nitang maghakke ka. Alright. Yes, Ma'am Catherine Gaza is watching. Happy birthday! Yan, kaya I shared with you Happy birthday, Ma'am Catherine Gaza, the master teacher there in San Roque de Wu High School. Hello, happy birthday, Ma'am Catherine. Yan, alright. Ano pa ba? Siyempre, babatiin natin ang ating mga kababayan din kaya katamong kabalen, kaya buong guwagwa. Maya pagat panapon po kaya kayungan at balamo Fiesta Aldoldo every night kaya ni kaya katamong plaza, masanting niya po itang kaya katamong tusok-tusok nanong panyalwan kening plaza, ingan ako nang kay sasaliya 3 days ng ulam kaya. Alright, no? Makatipid lapin naman pagal yan, at saka masaya isumbeng iketi Plaza Guago, wala mo fiesta. So, come on now, yan, come to Plaza Guago, yan, Mekeni, tuki ka, yan, mamasyal kayo Guagua, wow, alright. And ano pong pabati ni Sir Rolly, belated happy birthday palaking masanting kumpisan kong Rufino Nick Dao. Yes, si Dr. Rufino Nick Dao. Yan. Happy birthday, belated happy birthday, Doc Rufino Nick Dao. Shout out from Sir Rolly Songko in America. Yan. More blessed to come and with the family. Yes, you're welcome, Ma'am Catherine Gasa. Yan. Happy birthday again, Ma'am Catherine, and to Dr. Rufing Nick Dao. Alright, yan, no? Yan, more blessings to come po kaya kayo, more patience. Ano ba yan? More blessings na lang, not more patience. Alright, Doc? Alright. What else? Yan, din kaya katamong kabalen. Yan, I am inviting everyone, to come to Guagua Plaza, pag maragol kayo po talaga yung kanakong balen Guagua, balen Guagua, balen Kapampangan, yan, yan, balen Binakong Pakamalan, yan, Pakamalan miya po talaga yung kaya kaming balen Guagua, and we are so very proud of our town here, the most beautiful town, wow. Yay! Alright, and then, syempre, yung mamuntukan ng kaya katamong balen Guagua, the Honorable Mayor Tonton Torres na patuloy ang maglingkod at tapat king kaya katamong balen Guagua, po. So, dakal salamat, Sir Tonton Torres. Yan, ang ating mahal na punong bayan. Wow naman, Diyos ko. Tagalog kong yan, Yes, Chelsea Cortez. Hi, Ma'am. Wow naman, Chelsea Cortez, hello. Yes. From Grade 10 Frost. Yan, Chelsea, paki-shout out mo rin classmates. Paki-sulat mo rin lagyuda bang kanita. I-shout out tala kening kaya katamong pamilyang Kapampangan. Alright. Okay, so yan, nag-send na ako ng mga nyo, kung anong gagawin. Talagang yung Diyos, mayap yan, ing wisdom, bibigyan na kayong maestra. Wow naman. So, lahat po kasi ng lesson ng third grading ay pinadala ko na sa aking mga tinuturuang sections, and I also shared it with my co-teachers in grade 10, at sabi ko nga I am expecting that you have sent the lessons for the third grading. Yan, sabi ko. So, sabi nila, well noted, ma'am, Okay? So, balo yun yung pangawan nyo. I instructed you already what to do, and alam nyo na, pagdating natin, kita-kits tayo, at hindi ko alam kung kailan tayo magkikita this week. Alright?
expect quiz like that. Of course, a short review, no? Short review ng ating mga lesson na pinadala ko sa inyo, right? And do not forget yung video ninyo, mga bata, no? Pinapadgawan po natin sila ng video, yan, sa viewing skills nila, alright? Then po nga naktamo, biasa nung balamo, artista la rin, eh. So, papagawa tamo kay Karela video na nitang metong dang istorya a day in the country, yan, alright? And of course, we shall not forget ang ating mga kalapit bayan, no, ng ating Guagua, yan, mahal na Guagua, neng bayan na ning Sasmuan, po. Lubao, Florida Blanca, Santa Rita, Porac, yan, no, yung ating mga listeners, watchers dyan, sa Bacolor, sa San Fernando, sa Santo Tomas, saan pa ba? Sa San Luis, po, San Luis, Minalin, Apalit, saan pa ba? San Simon, yan, San Simon, Macabebe, Masantol, Santa Ana, Arayat, Alana ko bang Kelingwan, Kareng Balen na ning Pampanga, ne? So, buong lalawigan, probinsyang Kapampangan, ne po, Maya, Pagat Panapon po, kaya kayungan, yan, yehey, alright. And of course, then kaya katang listeners kayong Mabalacat, Pampanga, and the city of Angeles, especially in Clark City. Yan, natatawa nga sa akin si Sir Muli, no? The city within the city, Yakupen, no? The Clark City. Okay, lahat po ng mga nakikinig dyan, lalo na yung mga gwardya-gwardya dyan, no? Nakikinig sila sa atin. Hello po sa inyo, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, alright? Ano pa ba? Wow, Nick, ano to? Yung ating happy birthday to Mark Gideon Salas Macasio. Wow. Noe and the rest of the family members loves you. Wow, happy birthday, Mark. Yes, pareho lang pala birthday ni Tata, Mark Gideon Salas Macasio. Yan, happy birthday coming from your mommy-in-law. Wow, kaluguran na ang kaluguran, Ma'am Susan. Alright, and Noe, of course. And from, si Pukot, no? Alright. Belated happy birthday, Nicole Pukot. Yan, yes. Alright, Nicole. Happy birthday, baby. Belated happy birthday, na? What else? Yes, sabi po ni Sir Rolly Songko, kanina makitalamitam na ko po kayong pamilyang Kapampangan. Wow naman. Biyasa na yung mga nagkatisar ngayon, Radyo 99.9 FM. Eko po maramarine ining programa ini kaya katamuya saya at tula ing damdaman yu at atin masanting bageng panigaralan tamo po. Wow, ne? Napansin sinabi ng Sir. Yan, alright. So, maraming salamat, Sir, sa inyong invitation sa ating mga tagapakinig and watchers ng Pamilyang Kapampangan. Alright? So, nino pa ba ng mga bati? Siyempre, rin kaya katamong kalapit ba, anong tawag dito? Kalapit probinsya, no? The province of Bataan. Marami po tayong tagapakinig dyan sa Bataan, sa Zambales, no? The whole Region 3 and the whole Philippines. Hello po, welcome to Pamilyang Kapampangan. Alright, no? Yan, alright. And then, yung ating mga tagapakinig, watchers natin sa abroad, yan, sa FB nila tayo nakikita. Yung mga taga Saudi Arabia, yung taga United Arab Emirates, especially kay Mrs. Jetal Bermudo Gaviola, yan, the head nurse of King Salman Hospital. Hello, lahat ng mga kababayan na Pilipino dyan sa Saudi Arabia. Magandang hapon, magandang araw sa inyong lahat dyan, okay? And sa ating mga kababayan sa Canada, po, King Canada, si Kuya Ogie Gaviola Marukot, sina Louie Gaviola, ang ating mga kamag-anak, friendship dyan sa Canada, si Sir Ocampo, yan, no? Si Sir Robert Ocampo, wow!
Kumaring Alma Santos, hello Kumare from Canada. Wow, yan, binabati pa lang natin yung mga taga-Canada, no? Sumagot na yung ating kumare, si Kumaring Alma Santos. Hello, Kumaring Alma ko, ne? Lalago ka, Ken, ha? Tatabo ka, Ken. Wow. Alright, so ingat lagi, ne, kumare ko. Panalangin da ka lagi ing kaingatan ning Dios. Yang mantabe kaya ka lagi, Ken, King Canada. Alright? So, thank you so much, Kumaring Alma Santos. At ngayon, may kapanahon kang panalben, may kumari mo. Alright. Alright. Okay, and then, yung ating mga tagapakinig, watchers, no? Sa Italy, yan, si Kuya Nilo Manaco and the other Filipinos in Italy. A good day to all of you. Yeah, and also in Australia, in Israel. No, yung ating mga kababayan sa Israel, saan pa ba? Sa Sudan, sa Iraq, lahat po ng parte ng mundo. Our friends in Pakistan, yes, good afternoon or a good day to all of you there. In Singapore, in Hawaii, in Hong Kong. Hello, hello, hello to all of you. No, hello to the whole world. Welcome to our program, Di Pamilyang Kapampangan. Alright, yan, nabati na natin lahat ng Pilipino sa buong mundo. No? Welcome po sa inyong lahat. Okay. And thank you sa inyong pakikinig. Ano ba yung topic natin ngayon? Ay, Diyos ko, kapali na ng issue ngayon Kumaring Alma, pota bisa kang andyang ala nakakene Pilipinas, pota bisa kang mamie opinion, no? Lahat ng mga watchers natin ngayon. Ang topic natin ay, dapat bang i-phase out? Dapat na bang alisin ang mga jeep natin? Yan, ang jeepney, no? Dapat na bang alisin sila sa ating kultura, sa ating daan? No? Dapat na bang alisin ang mga jeep natin, no? Yan, sasagutin po ninyo at ako yan. Alright, so may pag-sharing tamo po, may pagkwento kening Pamilyang Kapampangan, and for the meantime, nepo, I'm inviting all of you to switch on Twitch TV. Mag-Twitch TV po tayo dahil wala pa muna yata tayong radio ngayon, no? So, sa ano pa lang tayo, sa FB and Twitch TV, okay? Just tap, no? Tap lang po ninyo yung ano natin sa chat box natin dito sa Radyo Guagua. Switch on Twitch TV for the continuous listening of beautiful music. Wow! Carl Andre Mateo. Ma'am, pa-exempt ang mga dead. Hoy, ne! Ninano kayo taman mikit-tikit ngayon uling ating transport strike dakal kayo panahon makagawang video yan, no? And then kaya kayong activities, alright? Tabalo naman keng K-12 ay masyado lang dakal kaya ring estudyante dakal subject masyado. Okay? So, sana naman ay ayus-ayusin ang ating curriculum ng mga experts daw ng DepEd. Okay? So, hello, Carl Andre Mateo. No? Just do your best, my darling. Do your best and God will do the rest. Wow. Okay? Mayari na rin. Mayari la rin. Bayo kayo mayari, balat ka na ako. Okay, alright, so let's have this beautiful music as requested by Ludwig Sunglao. Itak-tak mo, and then followed by Bad Romance. Na ano ya pa The Tide is High. Right, no? Pangasanting na pa mo. Sana po maka-tune in kayo kaya katamong Twitch TV. Bang kanita po makapakiramdam kayong mga santingang musika kening Pamilyang Kapampangan. Okay, so see you just a few minutes later. Mag-music muna po tayo. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan.
Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang katudag. Serving people with a heart. Alright, and that is Radyo Guagua. Okay? So, welcome again to Pamilyang Kapampangan. Po? Hello, ma'am, sabi ni Ryan Christian Cruz. Hello, Ryan. Good afternoon po. Yan. And also, hello to Christian and Angel Arce. Ano ba to? Montero ba to? No? Christian and Angel Arce. Hello. Yan. Good afternoon to you and also to my student. No? Si Cherian. Yan. Hello, Cherian. Alright. Coming from BE Ed 3. Yan. BE Ed, Bachelor of Elementary Education 3A. Yan. Greetings to Cherian Santos, Christian Jade Angeles, Samuel Brian San Andres, Joshua Hernandez, Pamela Yanit, Liza Ignacio, Gemma Marmol, and wow, si Ate Resi Cunanan. Wow, si Resi Cunanan. Yan, no? So, hello again, no? Sa mga BEd 3A. Sina Cherian Santos, Christian J. Angeles, Samuel Brian San Andres, Joshua Hernandez, Pamela Yanit, Liza Ignacio, Gemma Marmol, and Resi Cunanan. Alright, so those are our students in
Santa Rita College. So, thank you so much, no, Cherian? Sabi niya, watching po, ma'am, no? Sana nag-watch ka pa hanggang ngayon at narinig tayo ng ating mga classmates. Wow. Okay. No? Yan sabi ng Sir Rolly, nano ya in topic tamong yan ni Ma'am Ning, ne? Karen Jeep. Sir, kasi pe-face out do rin jeep, ne? Lalako no keng senaryo na ng Pilipinas. So, pe-face out da nala, nanong kay, dapat bang ilako na lareng jeep tamo, ne? Palitan ta nala, yan po yung topic tamo, ne? So, sabi mo nandin, nung matuwa na, lagawan na lang souvenir. Sir, ne? Nakakatula, yagawan na lang ng souvenir, ha? Alright. Okay. So, mag-request yung Purple Rain. Aliwa ka no itang Camprit. Sana itang Medfield. Sige, sir. O itang makakain ni kening number 1. Kay batamong meg chat bagyan. Patigtig na ng bunso yung kay tamo. Yung Purple Rain. Okay. And coming from Ma'am Susan Ginto Serrano. Hi! Sabi niya to my fellow listeners and watchers of our favorite Pamilyang Kapampangan at Radyo Guagua 99.9 FM ng istasyon at magmalasakit. Kareng tao yan. Lulugod kareng tao. Yeah. Alvin Sanchez Sibug is watching. Yes, Sir Alvin, our master teacher in science there in Betis High School is watching. Of course, together with Ma'am Richie, Gobs, and the other 2 boys. Thank you so much, Sir Alvin. Mag-send na kang kay kanya. Mag-send na ang lesson. Ako makasend na le. Kanita po. Alright. May na ako mong instruction. Biglang-bigla na, Sir Alvin yan. Si Sir Alvin Sanchez Sibug, always ready yan. No? With or without na observation ng mga teachers, with or without the principal, tuturuya po yan. Tuturu kaya po ikamingan Betis High School yan. Okay? And coming from Joshua Hernandez, good afternoon, ma'am. Yan, no? Si Joshua Hernandez. Hello, Joshua Hernandez. Yes. And Ira May Santos, no? Good afternoon, ma'am. Sabi niya, balamag kahit tamo na roll ko. And Princess Lyra, wow, ang ating Mulawian si Lyra de Leon, yan, 10 Tennyson, yan. Alright, si Princess Lyra de Leon from Grade 10 Tennyson, yan po ang aming Mulawian, Princess Lyra ng 10 Tennyson, okay? Mama ko din. Ryan Christian Cruz, yan, hello. Yes, I'm watching, ma'am. Baka naman. Ne? Oy, gawan nyo rin kaya kayong kaya. Ring lesson yung ining alata mong face-to-face class. Nan sabi ng sir ka rin kaya katamong kaya. Jeep, sabi na, depende po nung taga ng Eno Malyari. Kailangan danong palitan. Ne? Pero pang halos bayo la pa rin jeep tamo halos bayo la pa rin jeep. Siguro detang, pero wala nang lumang jeep nga niya, sir. Detang siguro nung atin tamo ngatag mo na lumang jeep niya. Oreta, sige, palitan lang. O iting sasabihan ng Sir Rolly Songko. Okay. And Christian and Angel Arce Montemayor. Yan. Okay, so good afternoon. Yan. And Ana Marie Z. Pangilinan. Hello, Ana Marie. Yan. Good afternoon also. Right. So, yan pong ating mga listeners, watchers. Mag-react nga kayo, mag-type nga kayo dyan ng ng opinion ninyo. Give your opinion, no? Dapat bang i-phase out ang ating mga jeep? Wala na ko, sakyan, maglakad na kayo. Alright? Maglakad na kayo muna. Panayan nyo detang ibas. So, yan. Manaya kayo. Kalago mo naman. Ika na Princess Lyra, manugot ka kembye mo. Sige, plus, direct to the card. Wag naman.
Princess Lyra, yan, no? Taga 10 Tennyson po yan, yung ating estudyante. Magaling po to no? Magaling siya sa recitation. Kaya lang may mandalya ka rin activities na i-balance na Ben. I-balance na rin kaya katamong written activities, kaya kaya katamong recitation. Alright? Bangka nito, manikwa tamong mata sa grade. Okay? So, study nyo yung aking binigay na lesson sa inyo. And of course, yung ating mga college students dyan, I will send a message to you. Baka mag-umpisa tamang medyo maranunda ng bukas. Total, it is only online class na naman talaga tayo. Online class naman talaga tayo tomorrow. Okay? So, mag-ano tayo? Right? Medyo mag-umpisa tayo ng maaga-aga para tayo makatapos ng maaga. Yan. Sa bagay, maka-advance topic tamo. Lahat ang problema itamo kay college. Alright? Okay. So, yan. I'm waiting for your favorite ko. Manugot na ka. Princess Lyra de Leon. Parang kay kanya kayarap mo rin aliwang mestra. Paborito na kayo, mama. Thank you, estudyante. Ano ba yan? Okay, so, before anything else, yan, kayo, Princess Lyra, sige nga, Miss Marie Chris Galang, no? Miss Anna Marie Pangilinan, sige na mo, mag-share na kayo mo. Dapat labang i-face out. Dapat labang ilako, den kaya katamong jeep kendalan. Yan, dapat na ba silang palitan, alisin yung mga jeep sa daan? Yan, topic natin ngayon. Mag-type na ko mo keng kayo, keng opinion nyo. Lamin ko na mo, nung nanula ring opinion nyo tungkol keng malalyar, ngayon, keng bansa niya, pinalatang klase, mag-online tamo. Mag-online tamo, uling alakan nung sakyan ng jeep tomorrow, right? There is upcoming transport strike. Okay, so kindly share your opinion here at Pamilyang Kapampangan. Kenny Pamilyang Kapampangan, metong tamo mo metong tamong may papamilya. So may papag-share tamo, ipagkwentuhan tamo pambagya. Okay? So Princess Lyra, yan, pagka namin kaya kang opinion ngayon, dapat na lamang ila kore kaya, jeep, dapat kayang tanala, kendalan, palitan tanala. O yan yung kaya katamong topic. So, sabi nating Sir Rolly, nung matuwa na nung maluwat na panahon lang ang pupong-kopong, retang bus na la, sira-sira na la rin, jeep, dapat yun na lang mo pinamangigarahin din. Okay? Yun na la kakayan, yun na la pikalat-kalat, kendalan, tandaanan nyo yan. Alright, so let's have this beautiful music again, Purple Rain, no? Requested by Sir Rolly Song po. Pwede kayo rin mag-request song yan, rin kaya katamong watchers in FB. Pwede rin kayong mag-request ng song if you like yan. Pagbibigyan namin kayo, alright? Okay? And switch on Twitch TV na lang, okay? Mag-switch na lang kayo sa Twitch TV para mapakinggan ninyo ang mga requested song ninyo. Alright, and Sir Rolly, yan, no? Let's play now the Purple Rain. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing,
Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo.
Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko.
mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes. Welcome back to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning. Okay, so Billy Joe Gamboa Angeles. Yan, si Billy Joe Gamboa Angeles is watching. Sabi po niya, hello po Ma'am Ning, kamusta? Good afternoon po, mag-lunch ke pa po. Uy, oras nun last stress mag-lunch la pa. No? So, shout out kay Kim, Kian, Jashiel, Isip. Okay, so shout out again to Kim, Kian, Jashiel, Isip, coming from Billy Joe Gamboa Angeles. And a reaction, an opinion coming from Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi niya, po madali ing sasaling sakin, kawawa na lamang po king kasakit at kalwat manang kang sakin. Wapin naman mo saguli, sagli ing sasaling sakin.
ako pintang kotse ko, 5 yung babayaran. Ne po, at least may ka 3 years na ako. Ne, po basta-bastang makasaling sakit. May punto si Ma'am Susan. Malaking punto niya rito. Okay, thank you Ma'am Susan for your opinion. And then from Princess Lyra de Leon, no, sabi niya, hanggat pwede po sana milalako ding jeep kasi kailangan de pa puding tao. Lalo na po ding alang service. Nung mawala ya po ing jeep, mas magkasakit la po ding taong mirasking pupunta lang daw. Wapid naman. Naman hanggang tao ating sariling sakin. Tsaka nung puro tana ko, chiking dalan. Ay, Diyos ko, maisipan nyo makanano kakabayang traffic. Right. And sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano again, Ma'am Ning, nilampasan niya po greetings ko. Pakigreet po, beautiful Olga. Nepo, Olga K., our pamangkin and poging husband Torsten of Germany, now staying at Liam Caleb's house. Enjoy your vacation and your trip to Cebu. Wow, ne? Enjoy your trip and vacation to Cebu, Bohol, and Palawan. Stay safe and be blessed. We love you, Uncle Noli, Tita Susan, Noemi, Ate Noe, Kuya Mark, and Bembe Caleb. Yan. So, shout out, no? To the beautiful Olga K. Pamangkin ni Ma'am Susan ang mga to, no? And poging husband Torsten from Germany. And staying at the house of Liam Caleb. And they're going to have their trip and vacation in Cebu. Wow, Bohol and Palawan. Yan. So, sabi nga po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, stay safe and be blessed. Alright. Paki-play po Fame. Wow, Ma'am Susan, makakain after this. Yan ang kaita mo, in kantata mo, in Fame. I'm gonna live in forever. John Lawrence Carvia is watching. Hello, John. Yan. Good afternoon, John. Wow, burino ka no music tamo ng Ludwig. Thank you. Ay, Resi Kunanan. Hi, Ma'am Ning. Shout out po sa mga BE Ed Tribi sa SRC, Ma'am. Love you. Wow. Hello, Ate Resi Kunanan. Yan, no? Yung mga BE Ed Tribi. Yan, sa Santa Rita College. Yan. Hello sa inyong lahat na mga taga BE Ed Tribi. Pakishare natin, Ate Resi Kunanan. No? Ausan ke pong ating resiko na naniniuling medyo all this tani pong estudyante. Wow, Diyos ko, Lino Bay Fame. Sandali lang. Alright, tayo kaya ni Pamilyang Kapampangan na din. Sandali lang, my goodness. Excited naman si Fame. Ano ba yan? Yes, Rosel Santos. Hello, Ma'am. Rosel Santos from BE Ed 3B. Yan. Hello, Rosel Santos. Yan. Asa na si Ate Resi Kunanan? Nakikinig pa ba siya? Nanonood pa ba si Ate Resi? Okay, recitation tayo, no? Dapat bang i-phase out yung mga jeep natin? Yan, no? Lalo na kayo. Buriyo agad madidismiss. Alright. Agad madidismiss kasi mga rayula pa kano po talala kanong sakyan ng jeep. Yan, eh. Po ta kanong lalang sakyan ng jeep deng estudyante tamo. Yan, eh. Yung sasabihan naping ng estudyante tamong Ilira. Yan, si Princess Lyra sinasabi niya, makananulapin namang miras kaya pupuntalan da rin taon. Nung i-phase out lang andeng hanggang jeep pa rin. My goodness. Siguro mag-ano tayo, no, ang tawag dito, let us put a ceiling year, yan, no. Nung kapilan niya may gawain jeep, nung palageta mo, matuwanin, eh. O ito, pero retang medyo bayo-bayo pa. Wow, Ate Melit Abordo is watching from Iloilo. Yes, Ate Melit Abordo, kamusta ka na dyan? We miss you, Ate Melit. Ate... Yan, si Milet Abordo. Yan, po. Kamusta ka na, kapatid, sa pananampalataya? Alright? Ingat ka dyan sa Iloilo, ate. No? We miss you and we love you always. Alright? Pa-shout out po, ma'am. We love you. Whee! Come on, John. John. Oh, come on, John Lawrence Garvia.
Pa-shout out ka no, love da ako mo ano, ay, wow naman, how sweet, alright. Thank you, Joan, ay Layli, kanining anak ko ngayon yan, eh. Okay, so, ano ba yung mga jeep na yan? Bakit sila controversial sa ating bansa ngayon, eh, Diyos ko? Sabi nating Lady Gaga, po, taga lang, you just wake up with a bad romance. Kaya nga pinatugtog natin yung bad romance kanina. No? Baka kulang lang kayo sa pagmamahal, no? Kulang kayo sa lambing. At nagising kayo, gusto nyo na lang i-phase out yung mga jeep natin. Alright. Okay. So, sige, mag-trivia tayo, no? Trivia tayo ng jeepney, okay? So, jeepney is a widespread symbol of Philippine culture and art. Yan. And dito lang sa Pilipinas, alam ko meron jeep eh, no? Only in the Philippines. Meron pa bang ibang bansa na may jeep? I doubt, no? I doubt kung may ano sila doon. Siguro owner type jeep meron sila. Okay. Pero yung mga jeep natin na for transport, ewan ko lang, no? Ewan ko lang kung meron silang kamukhanan sa atin. Okay? So, wow, sabi ng Ludwig Sunglaw, Boricula play music po, ma'am, ning dance ko po, Kenny. Wow naman, mag-dance siya ka ni Ludwig Sunglaw. Sige, potang patigtig tayo in Fame and Manila. Wow, sunod-sunod la rin, eh. Mga santing lang kanta rin, at lulang mga santing disco songs din, eh. Magtera kanta mo. Alright? So, sino ba naka-imbento ng jeep na yan? No? Bakit kaya makananong Mika Jeep Kenny Pilipinas? Ne? Actually po, in jeep, uling dakalalikwan military jeeps ding Americans, no, during the Second World War, no? So, yung jeep natin ay anong tawag dito? Ni-remodel yan, no? Remodeled military jeep yung ating mga jeeps. At sino bang nakaisip niyan na gumawa? It's from Cavite, Caviteño, no? Taga Cavite ya po, Leonardo Salvador Sarao. Yan, ha? So, Leonardo Salvador Sarao, siya po ang gumawa ng jeep na nilagyan niya ng carriage sa likod, no? Yan, okay. Nawin nyo, no, katalino rin Pilipino, makanano dang i-develop in nano mang scrap from the scrap, no? So from the scrap, yan, iniwan lang, basura lang sa Pilipinas, pero gewa derugong masanting at kapaki-pakinabang para king bansang Pilipinas. No? Yan. So po tabalayo, we're getting jeepneys from the other countries. Hindi, taga dyan lang yan. Nakalmangawang jeep keng kay bandang Bulacan, apalit yan. Maraming gumagawa dyan. Okay? So, si Leonardo Salvador Sarao ang nakaisip na gumawa ng jeep, no? Para maging what do you call this, transportation system ng publiko, ng mga taong masa, especially yung mga mahihirap na tao. Kaya nga tinatawag na poor man's transportation, no? Ang jeep. Okay? At makamura katin naman sasakay kang jeep, kesa kitang nangaws kanina, magpa-private ka pa mo, ne? So, naman rugo hanggang tao ay afford that, tsaka rin kaya katamang operators, din kaya katamang kabandi ka rin jeep, ne? Hindi na kulang ang kapanintunan din. So, dakala, Diyos ko, pasakitan nyo rin tao. Ne? O, pasakitan dorgo rin tao. Ne? Misipta na mo sigurong paralan if the reason is the pollution. No? Itang pollution na karelang
bubuga, siguro misip ta namong medyo aliwang o teda kasi dinevelop itang itang de-develop na nitang metong nga Filipino inventor ne. Kaya beya pa mo itang picture na nita king kanakong demonstration no in research yan. No, itang Pilipinong inimbento na pwede yaing water as fuel. Yan, fuel sa ating mga sasakyan. O ede kaya so panita, bangka nita rubune. Suportahan naman natin yung mga inventions ng ating mga Filipino inventors, no? Putang kay burida pa mo aliwayang bansa yung mag-develop. O aliwa itamo na mo yung mag-develop kanita. Yeah? Alright. So, kakayanda mo in pollution bakit? Bengaliwang country just like India and Pakistan, Egypt la nanong laretang house karetang sasakyan dang nareta ne retang electric kaila electric vehicles la ne bala mo retang nga kaakit kung hining medyo kalat-kalat kendalan na lang rehistro. No. Yes, Michiko Guanlao. Hi, ma'am. Pa-shout out po, B.E. Ed Trivi. Wow, Michiko, hello. Shout out to you, Michiko Guanlao from B.E. Ed Trivi. Yan. So, bakit ka rin aliwang country, no? They're using also e-vehicles. Yan. Okay? E-bus. Pero bakit ating kay karela? Ating pamuring pollution. Tsaka, knowing India and Pakistan marinatla naman din bansada rin kay karela ma-pollution muna mang karela so isip siguro tayo ng ibang paraan no kamukha nga nung ating inventor no yung ating inventor na yung water ewan ko kung ano yung inahalo niya dun sa water no para umandar ang makina ng jeep. Why not develop that very well? Supportan tayo po ito. Kanita naman. Diyos ko, aliwa mo ruguran jeepney operators, jeepney driver, aliwa mo hila, reng milako ka panintunan. Nino pang magpagas. Reng hanggang gas station, what do you think nang malyari karelo? Elawari mga lugi ren. Diba? Diyos mio, nino pang magpagas karelo, then mo naman jeep. Deng jeep, ilareng dakala magpagas di ba? So, kay-kay na yan, tahid-tahid ng problema yan. Potang nanong malyari, Diyos ko, di lalo na rin kay kanya, ren guleta mo, mga bulok-bulok na lata. Bakit agad-agadwari? Suportan tamo in transportation kiti Pilipinas medyo isip-isip naman tayo ng bahagya no yan gusto ko nagdadabog na ako sa inyo no? Misip-misip tamo kung bagya tamo basta-bastang face out makanini ay Diyos ko ne isipan tamo po ing effect ka malyari kaya katamong kabayan no so pag-isipan po natin yung effect na mangyayari no managalog na ako and maningles uling sigurado merong mga nakikinig na taga ibang bayan dyan. It is not only the Kapampangan people, alright? So think very well, no? Think very well of this batas ba to o memorandum ba to, no? Think very well. It is not only the drivers, it's not only the operators that will be affected on this. Okay? Including yung mga gas stations natin. Maaapektuhan yan, no? Baka magsara sila kung kumonte or wala nang magpapagas sa kanila because papalitan na natin ng mga electric vehicles lahat. No? Sip-isip yan. Isip-isipin natin yan. No? Hindi lang yung mga driver. Hindi naman sa I am insinuating something. No, I am not insinuating. No?
nag-insinuate ako ng ibang idea. I'm not insinuating other idea sa ating mga gas stations dyan. Alright? Pero pati kayo maapektuhan, very sure. Malaking effect din sa inyo. And malaking effect sa ating economy, especially sa ating market, no, sa ating marketing. Yung ating mga farmers, mahirapan silang i-transport ang ating mga gulay, ang mga crops nila, lalo na pong magkasakit, my goodness. So think very well, anybody there in the government, in the higher ups, no? Mag-isip po tayo ng wag tayong basta-bastang alisin natin ang mga jeep na yan, ganyan-ganyan. Isipin ninyo kung anong malaking effect na the implication of this to the whole country, okay? To the business system. Iisipin po ninyo yan. Ako po isang teacher. No? At hindi po ako ganong marunong ng business or marketing. Okay? English major lang po ako, pero sa naiisip ko lang, ewan ko, baka lumuklok yung economy tamo if this will happen, no? Lalo na kung halimbawa yung mga gas stations natin ang maapektuhan, no? At ilan lang ba kami na may sariling sasakyan? Yan ang isipin natin. Ilan lang ba ang mga private citizens na merong private cars, private vehicles? So isipan tamo po yan, ne? Makaila po, dakal tamo po may apekto na tao. Okay? So ingat po tayo sa ating mga pagdedesisyon ng ganito. Pag-isipan nating mabuti yan. Okay, so bago ang lahat-lahat, let's have this very beautiful song as requested by Ma'am Susan Ginto Serrano. Fame! Yan, alright! Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua.
Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat,
magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katanungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, magpulidas na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala Yes, serving people with a heart. Nako, excited po kasi nandun Alright, 5, 6, 7, 8. Okay. Sino, bravo po excitement. Po, kingkeratam program. Kingkeratam pisasabihan. Ayan, o yan na po iya pong Marianong Garapon. May kamuan ng tana naman kayo. Yan, sabihan na po. At kanong gagamitan tayong salitang pwede,
ing mas manayong kanitang malyaryo magsilbi. Ali kami po mimwa, Sir Ronnie. Thank you so much king kaya kang pa mag-correct king kaya kaming kapampangan. Ako man kayong new gen ko naman kayang new gen tao. Medyo ing kapampangan na balo ko medyo mayan-mayan alina ako ali ko kaya di karetang matenakan keng kapampangan keng amanong sismuan. Pero kaya po kakalingwan ing kana akong amanong siswan ing kana akong lengguwaheng kapampangan andyang makanyan man dyang medyo makayan-kayan na lang mababo na lang kapampangan din balo ko. At dakal pong salamat kaya kayong mag-correct ng pamilyang kapampangan. Karapat dapat mo. Okay. Alright. So, ini po yung kaya katampi sa sabyan. Ini po yung kaya tungkol ka rin bukas, Lunes, Martes, Miyerkules, mika transport strike dahil jeep I just don't know if it is just only in Luzon. Balo nung kayabe laring karing aliwang pulo na ning Pilipinas po. So o yan po ing pedaplisantane nandining maging effect na ning pa mag-phase out na ning jeep. Nano pa ing maging effect maliban karetang mga lako largo obra ring dakala Pilipino pelalom deng makwalta pota mi bagsak lakabiyayan deng gas station suling ditak na largo uling mostly kasi ring rarangkada kendalan wapin dening jeep tamo ila ring pambato tamong transportation din. Okay? Sabi naping Ma'am Susan nandin, not all can afford to buy a jeep. Ikit ko po yung presyo may gitlatan 2 million. 2 million. Kabos, ing meto nga jeep, ing pekamal siguro is 450,000 yung pekamal. At, syempre, ditak-ditakan dereng kaya katamo, kaireta, ring kabalenta mo, yung mga kabayan natin, mga co-Filipinos natin. Ditak-ditakan der kung bayaran nito. Potang kayi, itang 2 million plus halaga na ng Egypt. Medyo talagang mabayad siya po. Talagang mabigat para sa kanila. Mabigat para sa kanila yung pag-acquire ng Egypt. Okay? Nanong sabi ng Sir Rolly, ing sakit po kasi patsyedeng kaya natin ng topic kay mother language. At no po karakalmaki sabi kaya kaming talasuyo ning amanong siswan nun iti man taga ng masakit deng pema na dadeng kaya katamong indong pibatan nun deni melelela mo. Yes, totoo po ito, malelela mo po, malelela mo rin kaya katamong salita, rin kaya katamong amanong siswan. Pero nung ituro doon pasibayo, syempre abalo tala at pwede talang i-apply, pwede tala pong gamitan. Yan. Alright? So, pasalamatan mi po ing kukorek yung kami karing kaya kaming kapampangan. Pero inipin, uling at suta mo keng radio, it is not only the kapampangan people who are listening with us, but the whole world, especially the whole Philippines is listening with us. Kaya samot-samot na po salita kiri. Okay. So, not all people can buy Egypt. Po, detang electronic jeep ni ngausan. So, mabayad siya po karela talaga ito. Mabayad siya po. At, ede po yun, sigurado. Tapatan na nating sinasabi yan. No? Man po, hindi naman po lahat ng mga jeepney drivers ay mayayaman. At yung mga jeepney operators natin, hindi naman lahat ay kayang i-afford, no? At bumili sila ng maraming e-jeep at
ipa-drive sa mga tao. I do not know how will the government handle this, no? If the government is going to give or to buy many electronic jeeps and let the people, let the drivers to drive. Pero syempre po, gulo na naman ta. What do you mean? What do I mean na gulo? Syempre, isa pong elakagad mi kaya na obra ren tawat daranop ya in karelang family, no? Kapag hindi sila kagad nabigyan ng trabaho, ng slot para makapag-drive ng electronic jeeps, magkakaano yan, medyo magkakaroon tayo ng chaos, no? Chaos sa ating society. Siyempre kapag nagutom na ang family, alam natin ang tao, no? Alam natin ang tao, hindi pwedeng magutom ang tao. Siguradong merong hindi magandang mangyayari kapag ang isang tao ay nagutom siya. Okay? Ano pa ba? Ano pa ba ang effect ng phasing out of the Egypt? Siyempre, yung mga electronic jeeps na yan, medyo mataas ang maintenance niya, no? At the aircon ng mga yan. So, tataas yung transportation fee. Tataas ang pasahe ng ating mga riding public. Isa pa yun. Isa pa yun, lalo na yung ating mga estudyante, no? Na kung minsan ay tamang-tama lang yung kanilang pera. Maraming maapektuhan nito ng mga estudyante na dati-dati mga 10 pesos lang ang kanilang pasahe, baka maging 15, maging 20 pesos yan. Mabigat po sa ating mga ordinaryong tao lang, no? Mabigat sa ating mga kababayan yan, lalo na sa ating mga estudyante. So, isip-isip po tayo. Tayo pong mga nasa itaas, tayo pong mga officials of the government. Ne po? So, isip-isip po tayo na wag po nating pabigatin ang sitwasyon ng ating mga kababayan. Ne po? Pagaanin natin ang kanilang burden, ang kanilang dinadala sa kanilang mga balikat. Pagkaanin po natin, wag po natin silang bigatan. So as of now, sigurado, aburido sila, balisa yung kanilang mga kaisipan. Isipin din po natin yung mga mental health ng mga kababayan natin. Baka po magkaila rin, mika negative effect. Talagang mika negative effect ka rin. So, ingat-ingat po tayo ng pag-implement. Okay, so para sa ating mga listeners, watchers ng Pamilyang Kapampangan, switch on Twitch TV for the beautiful music. Meron pa po tayong sasabihin mamayang konti. At makikinig po muna tayo sa mga magandang musika. Okay? Dr. Jones, and then yung kay Cyndi Lauper, money can't buy everything. Remember that. Money can't buy everything. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing,
Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para... Hindi naman po sa against tayo sa what they call this, yung pagsulong ng technology. No? We are not against the technology, the advancement of technology. No? Pero eto lang ang tanong natin, yan bang mga e-jeep na ipapalit sa mga jeepney natin are they suitable during rainy season? Lalo na kapag flood season na. No? Kaya ba nila? No? Kaya ba nilang sumulong sa mataas na baha? I still remember po itong mga jeep natin sa Sasmuan. Ang galing nila no? In-elevate nila. They have elevated their jeeps, no? Para makadaan sila sa talagang malalim na parte ng daan. Yan, no? So, lalo na dito sa Guagua, po, Albugin, Kenny, lumulubog dito sa Guagua. So, ito bang mga ipapalit na mga electronic vehicles na to, can they stand the high floods? No? So, doon sa mga low-lying areas natin. Yan ang tanong kaya ba nila? Okay? So, hindi po natin alam ang kasagutan dyan hanggat hindi sila sumasabak sa lubog dito sa Pilipinas. And in Manila also, biglang-bigla na lang may flash flood dyan, no? kapag rainy season. So, tingnan natin kung anong mangyayari sa kanila. And yan na nga, yung unemployment natin, no? And something will be lost. No? Something will be lost in our culture being a Filipino. Alam naman natin na ang jeepney ay isang symbol din ng Pilipinas yan. Kapag sinabi mong jeep, wow, Pilipinas yan. Kaya nga kanina ay pinatugtog natin yung Manila, no? yung ingay ng mga busina ng mga jeep sa Manila. Yan. Nami-miss ng maraming Pilipino yan. Okay?
At dito naman sa atin sa Guagua, akong mamusina ka rin hindi pa biasang maglelekendanan. Kaya po, nabalo dengaliwan driver naman, my goodness. Dengaliwang driver ken, pwede na mo ileleyo rugo rin kaya kayong pasahero. Seyo rugo titipak yung libutan. Eyo, wag niyong ibaba sa medyo gitna ng daan yung inyong mga pasahero. Okay? At nakaka-istorbo kayo sa mga motorista din, no? Hindi lang kayo ang nasa daan, hindi niyo pag-aari ang daan, okay? So, wag tayong maglikha ng traffic. Okay? Itabi natin yung ating mga jeeps. At safety pa yon yung ating mga pasahero, safety pa sila noon kapag sila'y tinabi nyo yung inyong mga jeep at hindi kayo nakaka-istorbo sa ibang mga motorista. Okay? Ano naman natin yan protocol naman natin yan sa driving, di ba? So, madalas pa na ikayo pa ing mimimwaning kain, potang may businahan kayo, lingatyo kayo ken libutan. Paalala lang yon, yung businang yon ay paalala yon na hindi karapat dapat na kayo'y magbaba sa ibaba ng ay sa gitna ng daan, no? Hindi sila hindi dapat sa gitna ng daan ibinababa yung mga ating pasaheros. Ano yung pumasok sa atin? My goodness. Ano yan? Laging handa tayo yan. Laging handa daw tayo. Right? Nakalimutan nating i-loop yung welcome to the family. Okay, yan. Balik tayo dito. Balik tayo sa welcome to the family. Loop natin ng konti, okay? So, paalala lang po sa ating mga drivers ng jeep, i-safety po natin yung ating mga pasahero. Huwag po nating ibaba sa kalagitnaan ng daan. Maaliwalas naman, no? Maluwang naman yung sidewalk natin dito sa Guagua, sa Betis, sa Lubao. Maaliwalas ang daan. Pinagawa ng mga politiko natin yan, no, na para maging maluwang ang daan sa isa't isa. So, wag po tayong maging selfish sa daan, alright? Wag po tayong abalahin ang ibang tao sa kanilang paglalakbay dahil lamang sa inyong gustong mangyari na mauna kayo sa daan. No. That is not right, okay? So, it's 4:01. Sana po meron po tayong naibahaging maganda sa inyo. Okay? At next Sunday, see you ulit, 2 o'clock, here at Pamilyang Kapampangan, Radyo Guagua, 99.9 FM, Kaluguran, Dakongan po. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM.